Uminom muna tayo dahil sobrang init ng panahon. Dahil Father's Day ngayon, bigyan naman natin ng chicks si Daddy. Chicks as in chicken recipe. Ikaw eh. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre, and welcome to my channel! At chicken na chicken nga dahil sobrang dali lang gawin at abot kaya. At tamang-tama para sa ating mga father, pudra, ama, tatay, papa, daddy. Wow! At ma-feel naman nilang special sila. Kaya bibigyan natin sila ng chicks. So ito na yung ating chicken breast na tinanggalan natin ng balat at ng mga natira-tirang buto. Pagkatapos, i-slice lang natin yan ng maninipis. Oops! Ingat-ingat lang. Baka mamaya na i-slice na pala natin yung ating mga kalyo. Charot. Yung ating mga kamay. Dahan-dahan lang. So, ang gagawin ko guys, ipapound ko yung mga chicken breast. Kahit hiniwa ko na ng maninipis para magpantay-pantay yung thickness niya. And dahil dito, mas maluluto din siya evenly. So, yung gamit kong pang-pound, kung mapapansin nyo, ay rolling pin. Pero kung meron kayong meat mallet or tenderizer, ay, bongga kayo, gamitin nyo yan. And dahil dito, mas maluluto din siya evenly. So, yung tamang gawin natin para hindi tumalsik-talsik sa'yo yung mga manok, patungan mo ng cling wrap. Kasabihin nyo naman, ang gastos naman yan, kailangan ko pa ng cling wrap para makagawa. No problem, pwede naman yung malinis na plastic. Next ingredient ay ang cheese. Yung cheese na gamit ko guys ay quick melt. Pero pwede din naman yung regular na cheese lang. Gagadgarin ko yun guys, pero pwede nyo rin naman na hindi gadgarin. Pwedeng slice-slice nyo na lang siya. Yes, so yun yung ating 2 main ingredients. Tapos yung next ingredient natin guys, breadings na lang. Napakadali lang at konting-konting sangkap. So, para sa ating coating, meron tayong egg. Yung ating breadcrumbs. Cornstarch or flour. Kung wala kayong cornstarch, pwedeng flour. Kung meron kayo pareho, pwede nyo din naman paghaluin in equal parts. Ayan, pag nakalimutan yung i-season ng salt and pepper, yung inyong chicken breast, pwede nyong habulan sa mga coating. Yan. So, alam nyo na, nakalimutan kong timplahan ng asin at paminta yung mga manok. Ayan, pagdating sa pagkukot, meron tayong technique dyan. Kung ano yung kamay nyo na gamit sa basa, yun lang yung pangbasa. And then, yung kamay nyo na gamit sa tuyo, yun lang yung pang tuyo. For example, I am using my right hand dun sa mga dry coatings, like the flour and breadcrumbs. Then, I'm using my left hand para naman sa egg. Ito na nga, magpa-fry na tayo. And nga pala guys, complete set yung gagawin natin ngayon. Wow! Dahil nga Father's Day special, meron tayong salad with dressing and meron tayong homemade Katsu Sauce. Wow! Na sobrang dali lang din gawin guys. Kaya naman stay tuned! Ayun na nga guys, ang ating homemade Asian coleslaw with 𝒚𝒚 dressing. So, kung gusto nyong mapanood at makita kung paano ko yan ginawa, i-click nyo lang yung link na yan sa taas. Sana na-upload ko na yan, no? So, check nyo lang yung link sa description box below or sa aking Kusinera Inhinyera playlist. Yung ating sauce, guys, pwedeng no-cook na yan. Pero kung gusto nyong lumapot,
pwede nyong lutuin at lagyan ng slurry. Basta makikita niyo yan sa aking next video. Alright. Kitang-kita nyo naman, napakasarap and presentable ng ating handa for Father's Day. Simple lang pero napakadaling gawin. Meron tayong salad with dressing on the side. Mantakin nyo, cabbage lang yan. Tapos kung anong gulay ang choice mo. Tapos yung Tonkatsu Sauce. Kaya naman ano pang hinihintay mo? Pumili ka na ng inyong mga ingredients para maluto mo na ito bukas. Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayon, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, 𝑤𝒎𝒂𝒊𝒍 Lutong May Puso, at iba pa. At ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po sa aking sister na si Jasmine Santos Agustin. Subscribe na kayo guys sa kanyang YouTube channel na talaga namang nakaka-enjoy at nakakaaliw. Shoutout po kay Mrs. B. Hello sa Sanarel family from the City of Angels. Ang galing ng recipe ideas nyo. Shoutout po kay Miss Edna Eyanza. That's why I like your vlog because it's funny. Shoutout kay 𝑤𝒂𝒄𝒆 Madrid. Ate, shoutout naman dyan para makamove on na ako sa itlog na pula. Shoutout po kay Mr. June Abejo. Ang galing ng ginawa mo sa itlog mo. Shoutout po kay Miss Princess Gatchalian. First time ko napanood vlog mo, grabe natatawa na ako. Natuwa pa ako sa mga recipe mo. Salamat sa good vibes at God food. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!